Welcome to LuvLiNes. Pan frying. 6 to 9 minutes per side. Bubuksan ko na yung chicken karage. Buksan yung Tinatamad na yung chicken karage. ayan, kakanta di abs. Ilang piraso to na? Kaya yun. Lalagay ko dito. Tapos, Pipiliin na. Kukuha tayo ng lulutuin. Malaki siya. Ayan yung flavor. ayan, okay na to. Bubusin na natin yan. Opo. Okay, ubusin na daw yan. Tapos ito, ilagay na sa isang lalagyan. Anay, kaya saya. Ayan, magpipita na si nanay ng chicken. Nandito na naman ako. Hindi naman na, sumama lang ako sa camera. Na-miss ko kayo. Bye-bye. Paano daw eh? No need to taw-taw. Anong tawag? Fry. Yung paalisin sa ano. Ayan yung flavor niya. Nanay, ano yung air fryer? Muna yung kawali at ayun na yung chicken. Dagdagan ko yung mantika. Ayun yung pinagprito ko ng unang. Tinago ko muna. Corn oil. Hintayin ng kumulo. So, 6 minutes after ilagay. Oh my God. So, 6 minutes each. Let me see. I think it's done na. Mabilis pala dito sa isang ito. Ayan. So, it's done. Yan ang sinasabi sa mga nag-YouTube na, done to you, LuvLiNes. What? I'm not just done. I need to be cooked slowly. Okay, patayin ko na siya. Let's get them here. The pakpak. You wanna fly? May nahalong wings. Imagine. There's a wing among the thighs. Yun. Alright. Ayusin natin, baka mahulog. There it is. What we're going to do is, Katulad ng ginawa natin. ayun, step number 3. 6 to 9 minutes side, and then number 4, pour soy garlic over fried chicken. Mix until fried chicken is evenly coated
with garlic. Serve and enjoy. Where's the garlic? That one? Pour soy garlic. Okay. So, ganun ang gagawin natin. Pour that one. Step number 4. Ayan. Sa isa. Alright. Ito na yung fried chicken na niluto natin. Di ba okay lang yun? 5 pieces na chicken. 5 pieces of chicken. Tapos, ayun yung scissors. Saan na natin? Lalagay yung gunting. Ay, yung yan yung soy garlic sauce. Tapos, yan. Pagkatapos, Tumimix. Kailangan pang alugin. na natin. Wow! Ganun pala. Okay, nasobrahan ng lamog. Over na. Tama ng lamog. Ayan, naamoy ko na. Hindi pa. Sige, mix mo pa. Hindi ko siya mix. Kailangan mix pa ng todo. Nasobrahan. Baka tumapon. Ayos na. Hindi. Baby. Ano na siya, oh. Munti pa. Kasi yung Ayos na yan. Lamog na. Hindi, oh. Nabak pa. Yun na, bakbakan na. Nahalo na yung soy garlic. Nabalatan. Ganun pala yun. Ayan. Ilipat na lang to ng lalagyan. Para masaya. Serving na, saka ilagay. Kainin na lang. Pagkakain na. Alright. So, that's it. Yan. Kukunin ko na ang chicken. Hindi na natin kailangan ng gravy dito. Aha. Hindi na kailangan kasi yan na yung gravy. Teka, lipat ako ng camera. Sandali, Wow, yung sarap ng kain ng LuvLiNes Jr. Oh. Yum, yum. Sarap. Sarap. Kain na tayo. Shout out! God bless everyone. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.